Hi guys, this is your Budgetarian besh JLU and welcome to my channel. Our video for today is going to be how to set up a small yet functional and affordable setup for work from home. So if you want to see what I got, then please continue watching. Okay, nga pala mga besh, kung mahilig kayo sa kakikayan pero budgetarian kayo, please do consider subscribing onto my channel and also click the notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. So, in today's video is ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagkaroon ng functional, minimalist, but yet affordable na office space dito sa unit. Okay, so I'm not sure sa inyo pero sa akin kasi nung nag-lockdown, usually kasi, meron, di ba pumapasok tayo sa office, ganyan, and also, kung mag-work from home man ako, hindi ganun katagal. Unlike ngayon, simula nung nag-lockdown nung March, as in, di ba, parang, actually, 1 year na, almost 1 year na tayong naka-work from home, and I feel like na magtatagal pa siya, kasi unless talaga magkaroon ng vaccine, ganun, although ngayon, kasi nag-start pa lang so, for sure, baka end of the year pa talaga tayo bumalik dun sa new normal. Actually, hindi na old hindi na yung old. Feeling ko kasi itong work from home is here to stay. I mean like, palagay ko, may mga time na mag-work from home pa rin. And when that time comes, gusto ko na ready na ako. And gusto ko na siya umpisahan ngayon. Actually, it's been a year, no? Medyo late na nga ako nag-start kasi iniisip ko na, maliit yung space, so baka kainin, ganon. And also, kung maliit yung space nyo, possible naman siya na figure out ko lang siya nung nag-Lazada at saka Shopee sale. Kasi, inantay ko talaga na mag-sale tong mga items na to para makapag-setup ako ng sarili kong maliit na workspace. Kasi usually, kapag nag-laptop ako, dun ako sa dining table. And 'di ba kapag naka-studio type ka, you want to maximize the space and you want it to be spacious as much as possible. So, tatlo lang actually yung binili ko sa Lazada to set up this small space. Number 1 is yung upuan. So, titingnan ko lang yung notes ko dito mga besh ha, kasi I'm using my phone for this video. So, hindi ko siya mau-open. Yung first na binili ko is yung PVC leather na storage na upuan or stool. Ang pangalan niya dito sa Shopee rather. Actually, binili ko yung dalawang item sa Shopee, tas yung isa sa Lazada. So, yung pangalan ng upuan is rectangular storage stool, seat, adult sofa, folding storage box. O, diba? Haba, besh. So, ang regular price niya is 1196, but of course, hindi naman tayo naniniwala doon, no? So, naka 51% off siya sa Shopee. It's 587. So, mabilis ko nga itong na-receive kasi in-order ko to March 3. And ano lang ngayon, siguro after 2 days or less than 2 days, na-receive ko na siya. So, ayan, I got the black one. So, maglalagay ako, mag-insert ako dito ng video kung paano ko siya sineset up. Kung makikita nyo dun sa video, actually, very well packed siya, naka-bubble wrap siya and all, ganyan. Tapos, mukhang sturdy naman yung upuan. And yung itsura niya, actually, is kung ano yung nandun sa picture, ganun din yung itsura niya in person. Yung kanyang dimension is actually 76 centimeters by 38 by 38. So, it says here that it can be the usage is for footstool, storage cabinet, etc. So, actually, ang ginawa ko sa kanya, ginawa ko talaga siyang upuan. And since sa unit, medyo maliit yung space, ang gagawin ko sa kanya is gagawin ko rin siyang storage at the same time. So, very functional siya and minimalist. Kasi usually, di ba, if you want your space to be organized, ganyan, tapos wala ka masyadong storage, eto, parang ano na siya, 2-in-1 na siya, upuan na siya, at the same time, storage pa siya, diba? Yun nga lang, comfortable, actually, pwede siya ng 2 taong umupo, pero mas comfortable kung isa ka lang, kasi hindi siya ganon kalaki. So, yan. And also, yung pangalawa naman is yung table. So, by the way nga pala, nakuha ko yung tawag dito, tong upuan or yung storage at 532 lang. Kasi yung 587,
meron pa siyang delivery fee na 85 pesos. So, I use the shipping discount ng 40 pesos ni Shopee. Tapos, meron akong Shopee voucher na 100 na ginamit ko din. Yung Shopee voucher ko, na-receive ko siya as parang a gift or points dun sa security bank ko na credit card. So, naka-free ako ng 100 pesos na Shopee voucher for spending. I'm not sure kung magkano, pero usually kasi I use my credit card to buy groceries or pati sa mga pagbabayad ng bills, ganyan. So, I'm not sure kung magkano yung spend ko para makuha ko ng 100 na voucher. Pero, inantay ko yung sale para talaga makatipid ako and para mas malesen yung shipping. Kasi alam ko pag ganitong malalaking items, medyo mahal talaga yung shipping. So, ayan. Tapos yung pangalawa naman is yung sinet-up ko tong table na gamit ko ngayon. So, this table naman is, by the way nga pala, ilalagay ko na lang somewhere in the screen ha, yung kung saan ko siya binili, kung anong store, ganyan. Maglalagay ako ng screenshot. I'll try my best to recall na ilagay ko rin sa description box, okay? Pero yung upuan, I got it from Harvest Bless. Tapos, yung table naman is actually it says here, yung description sa table ng Shopee is computer lazy table, adjustable desktop table, laptop stand. Ayan. And I got the color black para matchy-matchy silang dalawa, diba? Tapos, ang kanyang regular pricing is 499. Tapos, naka 36% off siya at 319 pesos. Nabili ko siya ng 195 pesos lang ang binayaran ko dun sa table kasi yung 319 plus shipping fee na 75 pesos, gumamit ako ng free shipping or parang discount shipping fee ni Lazada na 40 pesos. Tapos, nag-redeem ako ng coins ko na 54 pesos kasi kapag nag-buy ka ng Meralco worth 800, parang meron kang 160 na parang meron kang ma-free na Shopee coins. Hindi ko alam kung 160 pesos yung Shopee coins na na-free ko or less than 100. Basta parang ganon. May makukuha kang Shopee coins kapag nag-buy ka ng Meralco bill mo na worth 800 and above. Ganyan. So, yung iba, hinahati nila, inaantay nila na magkaroon ulit ng mga Shopee coins or cashback, ganyan, bago sila magbayad ng full. Parang ganon. Kasi, parang 800 yata yung maximum or yung cap. So, it's 195 pesos kasi gumamit ako ng 54 na Shopee coins plus meron akong 5 pesos na Shopee voucher from the shop applied plus yung 100 na voucher ko ulit from Security Bank kasi nakuha ako ng dalawang 100 dun sa Security Bank. And makikita nyo sa video kung paano ko siya sineset up. So, yun lang. And medyo maliit siya pero medyo malapad kasi yung laptop ko. But, the good thing is, kasya yung laptop ko, medyo sturdy siya, okay, pero don't expect much, kasi medyo manipis lang yung, yung pinaka-table niya, diba? Although sturdy naman siya. Tapos, meron pa ako maliit na space for my coffee and for my notebooks, ganyan. And also, mabilis lang siyang i-assemble. Meron din siyang instruction. So, actually, walang wordings yung instruction niya, as in talagang ganyan lang. As in, illustration lang kung paano mo siya bubuuin. And, actually, may kulang dun sa part sa table kasi nakalagay dito na merong screwdriver pero wala akong nakuha. Kaya, kailangan ko maging resourceful. Ang ginawa ko is, yung gunting yung ginawa kong screwdriver. Ayan. And, nabuo ko naman siya. Mabilis siyang mabuo and also, naa-adjust siya. Pero, hindi ganon kataas. But, kung pagpapartnerin ko yung storage na box, na upuan, plus yung table, actually, medyo comfortable na siya. And, kaya ako siya dinikit sa pader para at least, kung gusto kong mag-din, kasi diba wala siyang sandalan. So, at least, pag sa pader, kung gusto ko sumandal, may masasandalan ako. Also, pwede mo siyang taasan, may adjustan siya. So, pwede mo siyang taasan, pero hindi ganun kataas. It's not the type of table na pwede kang tumayo, tapos ganun. Alam mo yon, hindi siya ganun. As in, lang siya, pwede lang siya sa upuan, parang ganyan. Okay, yung last naman is yung ring light. Yung ring light ko, nabili ko sa Lazada, and hindi siya ganun kamura. But still,
mura pa rin siya kasi medyo malaki siya. Yung 26cm na ring light kasi, mas mura yon. I think meron mga tag 250 nun. Pero yung nabili ko is 33cm for 399 pesos. Meron siyang tatlong mode ng ilaw. So, parang may warm, merong in-between, tapos meron ding white, parang ganyan. And, ilalagay ko dito somewhere in the screen yung pagde-demo ko sa kanya. Tapos, meron din siyang malit na switch, ganyan. And also, nabili ko siya ng 399 tapos may shipping fee pa. So, hindi siya ganun ka sobrang mura. Pero mura pa rin siya kung i-compare mo dun sa regular pricing. Kasi nabili ko plus shipping fee is 450 pesos. So, okay na rin siya. And medyo malaki kasi siya 33cm. So, yun lang yung tatlong binili ko. And I already have like a small workstation dito sa unit. So, yun lang. And also, please don't forget to sanitize yung mga binibili natin na parcel. And meron nga pala pinadala sa akin si Home Tester Club. Hi guys, so naka-receive ako ng product from Home Tester Club which is the Max Clean Disinfectant Surface Sanitizer. So, ito siya. And this is a product of Splash. And this costs around 170 sa Lazada. Pero yung regular price niya is actually 200 pesos. And this is around 500 ml. So, sa panahon ngayon, I actually received this product for free. Pero sa panahon ngayon kasi, lahat din-disinfect natin, di ba? So, let's say, you do online shopping, ganyan. Kapag nare-receive natin yung parcel, huwag tayong pakasisigurado. Always disinfect. So, I receive a lot of parcel from time to time, syempre, di ba, online order, online shopping, ganyan. And whenever I receive the parcel, I always disinfect using this Max Clean na disinfectant. Also, kapag ka naman non-food yung product, what I do is, after I unbox or unpack the product, ini-sprayan ko siya ulit nito. And not only that, I also use it sa table, sa chairs, lalo na sa mga fridge, ganyan. Kasi, actually, you can use this sa mga doorknob, mga handle, ganyan. Yung madalas natin na hinahawakan. You can use it sa tabletop, sa fridge, at saka sa stove, ganyan. Even sa floor and sa tiles yan. Pwede mo talaga siyang gamitin. And actually, I use this dun sa chair and sa table. Nakaka-remove din siya ng stain, by the way, kasi yung na-receive ko na table, yung kahit na bago siya, may mga part na madumi and may mga stain. So, tinry ko siya and nakaka-remove naman siya. Actually, I bought a backup already. So, sa Lazada kasi 170 siya on sale. A regular price niya is 200. And if you buy 2, it will only cost 320 yata. So, naka-promo siya. And, makikita nyo dun sa video kung paano ko siya ginagamit. Actually, it doesn't leave any odor and it doesn't leave any stain or parang discoloration. Kasi di ba meron mga ganung product na kapag ni-spray mo siya, minsan parang nagkakaroon ng patsi-patsi, di ba? So, this one, it doesn't leave any discoloration na kapareho nun. Also, it doesn't have bleach, kaya yun, hindi siya magpuputi-puti. At saka, ang gusto ko dito is yung, yung pinaka-spray niya. Kasi, pwede mo siyang i-on and off. Parang, meron siya nakalagay dito na off. So, ipipihitin mo lang siya na ganyan to turn it off. Para kahit na i-spray mo siyang ganyan, hindi talaga siya mag-dispense ng product. Pero, meron din siyang spray. So, if you want to spray, like for example, sa tabletop, ganyan. So, mabilis lang siyang gamitin. And also, for safety na rin, kung i-off mo siya. So, ganun ko siya ginagamit. So, kapag di ko siya ginagamit, naka-off siya. Para lang sure. And also, I've been using this for a week now. Actually, more than na nga eh. So, napapansin nyo naman talaga na ginagamit ko siya. Kaya bumili na kagad ako or meron na kagad akong backup na ganito. Para sure. Kasi, although may mga wipes, pero mas pag sa home use, parang mas gusto ko talaga yung ganitong spray para sure. Especially ngayon, mahirap maging kampante, 'di ba? Kasi andyan yung COVID, ganyan. So,
we wanted to cleanse, disinfect as much as we can. So, ayan, highly recommend, and thank you Home Tester Club for sending this over. And so, ayun lang mga besh, kung ito-total ko lahat, it's around 1,177 pesos yung nagastos ko para sa isang small workstation setup. It's not magarbo, pero it's functional and it served the purpose. So, yun lang mga beshi. Please don't forget to subscribe and also ring the notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. Also, nag-haul ako ng Shopee and Lazada. Meron ako mga ganyan. Meron akong upcoming na haul. Inuna ko lang tong setup na to kasi I feel like since naka-sale pa si Lazada and magkakaroon siya ng birthday sale, of course, si Shopee hindi naman nagpapahuli sa mga sale. So, inuna ka tong video na to. Also, please stay safe and see you on my next one. Bye!